Pamasayan Festival. Saksihan ang kasiyahan, halina sa Pamasayan Festival. Saksihan ang kasiyahan, halina sa Pamasayan Festival. Montañas, the Fire Mission!
Saksihan ang kasiyahan, halina sa Pamasayan Festival. Saksihan ang kasiyahan, halina sa Pamasayan Festival. Puso Pamasayan Festival. Saksihan ang kasiyahan, halina sa Pamasayan Festival. Saksihan ang kasiyahan, halina sa Pamasayan Festival.
Pamasayan Festival. Saksihan ang kasiyahan, halina sa Pamasayan Festival. Saksihan ang kasiyahan, halina sa Pamasayan Festival.
Festival. Saksihan ang kasiyahan, halina sa Pamasayan Festival. Saksihan ang kasiyahan, halina sa Pamasayan Festival. Ladies and gentlemen, San Pablo National High School! Ladies and gentlemen, the Festival Queen of Tumalaytay National High School. Thank you so much, Tumalaytay National High School. Ladies and gentlemen, let us welcome the Festival Queen of 5HS. Thank you so much, 5HS. Next, ladies and gentlemen, let's give a big hand to COM-HS. Thank you so much, COM-HS. I'm requesting all the festival queens for the book. Please move closer po tayo dito. Closer po tayo dito sa mga judges po natin. Baka kasi matumba po kayo, okay? Dito po tayo. Thank you so much. And next, ladies and gentlemen, galing po sa contingent number 4, Kapitan National High School.
the Festival Queen of Lantangan National High School. Thank you so much, Lantangan National High School. And of course, our last contingent, ladies and gentlemen, let's give a big hand to San Pablo National High School. Thank you so much, San Pablo National High School. Okay, ladies and gentlemen, this is it. Let's have now the showdown of the Festival Queens. Thank you so much! Palatakan lang po natin! Grabe!